Samot-saring opinyon at maging mga katanungan ang natalakay sa ginawang public consultation on constitutional reform sa siyudad ng San Fernando, Pampanga nitong Biyernes, 17 ng Pebrero. Kabilang sa mga dumalo at nagbahagi ng saloobin hinggil sa itinutulak na charter change o CHA upang amyendahan ang economic provision ng saligang batas ay ang mga miyembro ng Akadim sa Central Luzon. Isa na rito si Maria Lavides, isang propesor ng University of the Philippines, Clark, na nababahala umano dahil sa posibleng mauwi sa pera-pera ang nomination of delegates na bumubuo naman ng Constitutional Convention. Yun po kasing CONCON, ang reservation ko po kasi sa CONCON, alam naman po natin na kapag election, magastos po ang mga kampanya. So, baka po kasi ang tatakbo ay sila rin. So, paano, hindi pa po sigurado kung yung CONCON ay solusyon para maging inclusive at credible yung proseso. Hindi ang saligang batas kundi ang mga tagapagpatupad nito. Ito raw ang nakikitang problema naman ni Alfred Rigor, propesor ng Public Administration sa Tarlac State University. Dahil umano sa korupsyon ay patuloy na lumalayo ang mga investor sa ating bansa. For the year 2022, we are ranked 116 out of 180 countries. And ang score po nung 100, very clean, yun po ang highest, at 0, very corrupt. Ang score po natin ay 33. So, meaning to say, meron pong kaba ang foreign investors because hindi po regulation ang problema. Kung hindi yung tiwala po nila sa ating political leadership. Hirit naman ni Mayor Di Mandato ng Bacolor, Pampanga kung talagang tiwala ang mga nagsusulong ng CHA na makakabuti para sa bansa ang pag-amyenda ng konstitusyon, dapat daw ay maging buo ang kanilang loob at huwag mag-atras abante oras na ma-question ng publiko. Pagka kinalampag na ng mga media, ihinto. Kasi, I do not know why, ang sabi ko lang po sa sarili ko, kung talagang kailangan ng reform ng konstitusyon at napag-alaman at nag-consult na naman at napag-aralan ng mga tao na in charge sa reform ito, dapat lang ay itutuloy. Ano man mangyari. Ito po ay para sa bayan. Kaya po nagkakaroon tayo ng consultation, alam ko, dahil malaman ninyo, kayo po ang in charge niya, na ito ba ang damdamin ng tao? Pag narinig po ito na ang damdamin ng tao, dapat gawin po yan. Hindi yung magkukonsulta tapos pagkakita ng paghihinto naman. Kung if you will still remember, lahat po naging presidente, even the late President Ramos, sunod-sunod po ng presidente yan. Talagang pinag-uusapan palagi yung reforma sa Constitution. Most especially sa economic reform. Bagamat patuloy muna raw na makikinig sa iba't ibang paliwanag, tila nakikita naman na raw ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ang halaga umano ng pagrebisa sa saligang batas upang mas maraming mga mamumuhunan ang pumasok sa bansa. Wala pa ho. Tama lang po na nakinig ako at narinig ko yung mga iba-ibang punto ng mga research natin. On the economic side, I think makasimangayon talaga ako sa economic side. I think we need more investor na kailangan para mag-create ng maraming trabaho sa atin at makatulong para umunlad pa rin po yung Paliwanag ni dating Pangulo at ngayon Senior Deputy Speaker at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, nakasalalay sa ginagawang public consultation ang magiging susunod na hakbang ng Kamara kaugnay ng itinutulak na charter change. Sasabi ko, itong ginagawa natin ay konsultasyon. So hindi kami ang resource speaker. Ang resource speaker yung mga tao dito sa probinsya natin. So sila ang resource speaker kasi gusto marinig ng mga congressmen anong damdamin ng mga mamamayan.
I think yun ang kaibahan sa konsultasyon at sa public hearing. Ma'am, ano pong magiging kapalaran ho nito? Ito ho ba yung malapit sa katotohanan na maitutulak ho natin, maipupush ho natin? Kasi sa mga... Depende nga sa konsultasyon. Samantala, matatandang nauna nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong ikalawang linggo ng Pebrero na hindi prioridad ng kanyang administrasyon ang pagrepaso sa saligang batas. Giit ng Pangulo, posible namang makapaghikayat ng mga foreign investors na hindi binabago ang konstitusyon. Ayon kay Pampanga 3rd District Representative at Deputy Speaker Dong Gonzales, nirerespeto niya ang tindig ng Pangulo ukol sa usapin. Si Gonzales ang sponsor ng resolution of both House o RBH1 na nagtutulak na amyendahan ang Section 7 ng Article 6 sa Legislative Department, Section 4 ng Article 7 sa Executive Department, at Section 8, Article 10 on Local Government of the 1987 Constitution of the Republic of the Philippines. So actually wala po kaming usapan ng Malacanang dito. So this is the will of the committee. Ang members of the committee, sila po ang sumasagot dito. So ginagawa po namin ang aming karapatan, ginagawa po namin ang aming trabaho para ito maraming nag-file ng mga resolutions, CONCON, CONAS, so yan po dididig natin. So that's our job. So I think hindi po kami nakakapag-usap ng palasyo tungkol dito. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. At ito.